Hi guys, this is Master Feng Shui Ang. Today, ang pag-uusapan natin, it's about itong darating na pagtatapos ng quarantine o yung tinatawag natin na lockdown. So, itong darating na May, baka makabalik na po tayo sa dati nating ginagawa. So, ang iba sa atin makakapagtrabaho na, ang iba naman makakalabas na ng bahay, mapupuntahan ninyo ang lahat ng gusto nyong puntahan. So, pero guys, tandaan nyo ha, mag-iingat pa rin po tayo. Hindi po nangangahulugan na kapag inalis na po yung lockdown, ay ibig sabihin nun, tapos na po yung problema. Yung coronavirus, nandiyan pa rin po yan. Hindi ho yan basta-basta masusugpo. So, baka isang araw, baka mamaya magulat na naman tayo. Meron na naman na nagkakasakit na affected na naman sa coronavirus. So, kailangan nag-iingat pa rin po tayo. Hindi po ibig sabihin na pag nakabalik na po tayo sa dati nating ginagawa, ibig sabihin nun ay hindi na po tayo mag-iingat. So, ito yung mga gusto kong sabihin sa inyo na kung ano yung mga dapat nating gawin. As a Feng Shui, ito yung tips ko sa inyo. Feng Shui tips to avoid coronavirus o COVID-19. Number 1, kailangan lagi tayong maghugas ng kamay. Number 2, takpan natin ang ilong at bibig at gumamit tayo lagi ng mask. Number 3, avoid natin ang paghawak sa mata, ilong at sa bibig, lalo na kung hindi tayo naghugas ng kamay. Number 4, avoid natin ang close contact sa mga taong merong ubo at sipon. Number 5, lagi tayong magdasal na sana ma-overcome natin ang coronavirus. So guys, yan yung mga tips ko sa inyo, no? Kung ano yung mga dapat natin gawin. Kapag oras na bumalik na po tayo sa trabaho, ang iba sa atin nakakalabas na po ng bahay. So, nandun po pa rin yung dapat na pag-iingat. So, hindi ho ibig sabihin na kapag bumalik na po tayo sa dati nating ginagawa, ibig sabihin hindi na tayo mag-iingat. No guys, mag-iingat pa rin po tayo. Pero alam nyo ba guys, dun sa binigay kong tips, hindi kasama po dun yung distancing. Alam nyo kasi guys, ang hirap po kasi sabihin sa inyo na dumistansya po tayo sa mga tao. Kasi guys, ang iba sa atin nagko-commute, yung iba sumasakay ng MRT, LRT, ang iba naman nagbubus, ang iba naman sumasakay ng jeep. So paano tayo didistansya sa ibang tao, di ba? So guys, siguro ang pinakamagandang maipapayo ko na lang siguro is mag-ingat na lang tayo at magdasal tayo na sana hindi tayo tamaan ng kahit anong sakit o yung tinatawag natin na coronavirus. Kasi guys, uulitin ko, no, hindi nangangahulugan na kapag bumalik na po tayo sa dati nating ginagawa at nakakalabas na po tayo ng bahay, ibig sabihin nun is tapos na po yung coronavirus. Alam nyo, it takes 6 months o 8 months para makasiguro tayo na tapos na po yung virus na yan. Pero hanggang hindi pa ho tumutungtong ng 8 months o 6 months o 8 months, hindi ibig sabihin nun is tapos na po yung coronavirus. Kasi ako para sa akin, no, kailangan siguro para makasiguro ako na wala na yung coronavirus, kailangan siguro hintayin ko ng 6 months o 8 months para makasiguro ako na talagang wala na hong nagkakasakit ng coronavirus. So, guys, ulitin ko, mag-ingat pa rin po tayo. At importante sa atin, magdasal po tayo. So, guys, marami po kasing tumatawag sa akin, nagtatanong, as a Feng Shui ho ba, sir, meron ho ba kayong mga pangontra? Meron ho ba kayong mga binebenta na parang pampaswerte sa kalusugan? Alam nyo guys, meron po. meron po tayong mga pampaswerte sa sakit o yung tinatawag natin na for good health. Meron po tayo nun. So guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung pangontra dun sa sakit o yung para maka-attract tayo ng good health. Okay? So guys, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Ang Wu Lou ay traditionally ginagamit ng Feng Shui para i-cure ang mga may sakit. At may paniniwala ito na nagbibigay ng magandang kalusugan sa isang tao. Kaya sa panahon na may coronavirus, kailangan meron tayong Wu Lou na dala kahit saan tayong magpunta. So guys, yan po yung pampaswerte sa kalusugan, yung Wu Lou. So, kasi alam nyo guys, marami kasing tumatawag sa akin, nagtatanong sa akin ano ho bang pampaswerte sa kalusugan? Kapag oras na nakabalik na po kami sa dati naming ginagawa, gusto ho namin kasi magkaroon ng protection sa katawan namin. Yung pampaswerte daw, yung magagamit nila na kahit saan sila magpunta, may protection daw sila sa katawan nila. Guys, meron po. At ito yung tinatawag natin na Wu Lou. So guys, meron pa rin po ako ipapakita sa inyo, no? Ito, katulad nito guys, no? Sa loob ng bahay ninyo, pwede po kayong magsabit ng ganito. Wu Lou. Okay? So, pwede po kayo magsabit ng ganito. Okay? So, kapag nasa bahay po kayo, o di kaya kahit saan po, okay? Pwede po ninyong dalhin din po. Pwede nyo po ilagay din po nyo sa bag ninyo. Pwede po din naman na ihang ninyo sa loob ng kwarto ninyo, o di kaya sa labas ng pinto ninyo, pwede nyo ihang to. Kasi ang tawag dito, hanging. Pero, kahit hindi po nyo ihanging to, pwede nyo pong ipasok sa bag ninyo at daladala ninyo kahit saan kayo magpunta. So guys, meron din pong ganitong klase, no, Wu Lou. So, eto po. So, meron din pong ganitong klase. So, eto po yung tinatawag natin na Wu Lou. Okay? So, pwede nyong ilagay sa kwarto ninyo, kahit sa main door, pwede rin po to guys. So, meron din po tayo para sa bag, tsaka sa pitaka. So, ganito pong klase guys. Okay? So, maganda po to guys. Okay? Kasi marami po nagtatanong, ano ho ba ang pampaswerte sa kalusugan? Tsaka itong dumating sa atin na coronavirus, ano ho bang pampaswerte para hindi po kami tamaan ng sakit? Well guys, ito po yun, corona. Ito po ang pangkontra sa coronavirus. Okay? So, ito yung tinatawag natin na Wu Lou. Okay? So, ako kasi guys, tuwing lalabas ako ng bahay, may ginagamit po ako. Ito yung nilalagay ko sa bag ko, guys. Ito yung Wu Lou na gamit ko. Kahit saan ako magpunta, dala-dala ko to guys. Okay? So, ito matagal ko nang ginagamit to guys. So, itong Wu Lou na ito yung protection ko. Okay? Kasi sa akin, ang importante sa akin, kalusugan Hindi importante sa akin ang pera. Ang importante sa akin, good health. So, kaya ito, matagal na halos ginagamit ko. So, guys, kaya sa mga ibang nagtatanong sa akin, ano ho ba ang pampaswerte sa kalusugan? Well, ito na po yun. Wu Lou. Okay? Meron din po tayong tinatawag na necklace, guys. Ito po. So, ito po, pwede nyo pong isuot po to. Medyo malaki nga lang po, guys. So, medyo makapal. It's a stainless steel na Wu Lou. So, pwede nyo po itong isuot. O kahit na hindi naman nyo sinusuot, kahit ilagay lang po ninyo sa bag ninyo. Pwede rin po to guys. Basta daladalan nyo po araw-araw. Kahit saan po kayo magpunta. So, meron din po tayo nilalagay po sa kwarto natin. Mga ganitong klaseng Wu Lou. So, guys, ito po. So, pwede po kayong bumili ng ganito. Okay? It's a small figurine na pwede nyo ilagay sa kwarto ninyo. Pwede nyo rin ilagay sa sala. Pwede rin po nyo ilagay sa opisina ninyo, sa table ninyo. So, ito po for good health. Okay? Tsaka, ito talaga, nagbibigay ito ng swerte na para makaiwas tayo sa sakit. Okay? So, guys, marami pa, no, guys, marami pa akong pwedeng ipakita sa inyo ng mga Wu Lou. Kaya lang, mag-iingat po kayo na bumili ng mga ganitong klaseng Wu Lou. Kasi may mga iba kasi nagbebenta, hindi po siya na blessed. So, kapag bibili po kayo, siguraduhin nyo po talaga na na-bless po talaga yung mga lucky charm na nabili ninyo. Kasi may paniniwala kasi kami na hindi siya effective kapag hindi po siya na-bless. At siguraduhin nyo rin na dumaan po siya sa cleansing bowl. Yung medyo malaking cleansing bowl, hindi naman po yung maliit na cleansing bowl. Kasi di ba yung iba gumagamit na maliit na cleansing bowl. Kailangan po medyo malaki para, kasi ang importante dun yung ugong, yung ingay. So the more na mas malakas ang ingay niya, mas maganda po. So kaya pag bibili po kayo ng mga ganitong klaseng mga lucky charm o kahit anong klaseng lucky charm, siguraduhin nyo meron siyang malaking cleansing bowl. Pag wala pong ganong klaseng cleansing bowl po, yung maliit lang po, well, hindi ko sasabing hindi siya na-cleanse o hindi siya na-bless, pero mas importante sa atin kasi na mas malaki yung cleansing bowl para sigurado po tayo na na-cleanse siya, tsaka sigurado po tayo na na-bless po. May paraan po para ma-bless po yung tinatawag natin na lucky charm. Kailangan, alam nyo guys, ayoko sabihin kasi sa video ko kung ano yung paraan. Kasi yung iba, kasi magkakaroon ng idea. So, magkakaroon ng idea yung mga nagbebenta. Kasi ako naniniwala, kasi ako dapat yung mga nagbebenta ng lucky charm, mas alam nila kung ano yung paraan para ma-bless yung lucky charm. Pero may mga ibang mga nagbebenta ng lucky charm, hindi alam, hindi marunong. Basta ang alam lang nila, kine-cleanse lang nila, then that's it. Bibigay na lang nila sa inyo. Pero guys, mag-iingat pa rin po kayo kasi hindi po ganun ang paraan ng pagbe-bless ng isang lucky charm. Meron po talagang paraan, tamang paraan, para kapag bumibili kayo at ibinigay sa inyo, sigurado po kayo na effective siya. So, kaya ulitin ko guys, no, kapag bibili kayo ng mga lucky charm, ingat lang po. Kailangan meron po kayong idea kung paano po talaga binibless ang isang lucky charm. Hindi yung para start na-cleanse lang. Hindi man lang, wala man lang itinanong sa inyo. So guys, meron kasi itinatanong muna bago muna ibigay sa inyo yung lucky charm o bago i-cleanse. May unang step, no? Pero ang iba, hindi alam kung ano yung unang step. So guys, ulitin ko, ingat lang kayo sa pagbili ng mga lucky charm. So, sa lahat ng mga tao na gustong bumili ng lucky charm, pwede po kayong pumunta sa kahit anong lucky charm store. Pwede rin ho kayo pumunta sa Ongpin, pwede ho kayo pumunta sa mga mall, kahit saan po. Basta siguraduhin lang po ninyo na marunong po yung nagbebenta at marunong din po siyang gumamit ng cleansing bowl. Kasi yung iba, basta kinatok lang, inikot lang, akala ninyo na-bless na talaga. Hindi po, guys. May technique po. Tsaka bago nyo isinuot yung isang bagay, kailangan po itinuro sa inyo kung paano yung activation. Kasi hindi po ibig sabihin na pag binenta na po sa inyo, wala na po kayong gagawin. Meron pa ho kayong dapat gawin para ma-activate po yung lucky charm ninyo. So, kahit anong pampaswerte po, kahit ano pang mga punsoy items, meron po tayong tinatawag na activation. So, dapat ang punsoy expert ang magtuturo sa inyo kung paano i-activate yung lucky charm na binili ninyo. So, guys, ulitin ko, no, ingat lang po sa pagbili ng mga pampaswerte. So, guys, sa lahat ng mga tao nagtatanong, ulitin ko, itong Wu Lou na ito, okay, para sa kalusugan po to. So, kapag oras na bumalik na po tayo sa dati natin ginagawa, kailangan po guys, meron po tayong mga ganitong klaseng lucky charm. Okay? So, meron din po tayong mga pwede natin ilagay sa bag natin, mga ganitong klaseng Wu Lou. Ito po, matagal ko na pong ginagamit to. Halos 22 years ko na po hawak itong ganitong klaseng Wu Lou. So, awa ng Diyos, hindi naman po ako nagkakasakit. So, ito, guys, pwede rin kayo maglagay ng ganito sa bag ninyo. Okay? So, So pag bibili po kayo, hanapin niyo yung mga ganitong klaseng mga Wu Lou. So guys, ito po, necklace. Okay? It's a stainless steel necklace na Wu Lou. Tapos pwede rin po kayo maglagay ng mga ganitong klaseng mga figurine. Okay? Mga small figurine. Kahit sa kwarto ninyo, kahit sa table ninyo, sa office, pwede po kayo maglagay nito. So, guys, marami po ho kasing klaseng Wu Lou. Halos hindi ko maipakita sa inyo lahat. Pero pagka pumunta po kayo sa akin, marami kayong mapagpipilian ng mga Wu Lou na pwede nyong ilagay sa katawan ninyo, o pwede nyong ilagay sa kwarto ninyo, o pwede nyong ilagay sa pwesto ninyo, o di kaya sa opisina ninyo. So, guys, sa lahat ng gustong bumili ng Lucky Charm, okay, pwede po kayong pumunta sa akin sa UP Town Center. May dalawa po akong pwesto sa UP Town Center, sa Katipunan. Meron po akong store doon, Ayala Mall, sa UP Town Center. Okay, tapos meron din po ako sa Fairview Terraces, Ayala Mall. So, sa lahat ng mga gustong bumili ng Lucky Charm na pangkontra sa mga sakit, o di kaya gustong bumili ng pampaswerte para sa kalusugan, pwede po kayong pumunta po sa akin, guys. At nagbibigay din po ako ng libre consultation at libre hula. Wala pong bayad, guys. Pwede niyo po akong tawagan sa 0917-897-3779 o 0908-875-2911. May landline din po ako. Pwede niyo po akong tawagan sa 7-211-3815-8-245-6526. So guys, sa lahat ng mga gustong bumili ng Lucky Charm o gusto magpa-consultation, pwede po kayong pumunta sa akin. Okay? So tawagan nyo muna ako bago kayo pumunta sa akin para sigurado po kayo na kung pupunta kayo sa Fairview Terraces o di kaya sa UP Town Center, sa Ayala Mall, eh makasiguro kayo na nanandun ako. So guys, ulitin ko, no, sa lahat ng mga gustong bumili ng Lucky Charm, pwede nyo po akong puntahan sa UP Town Center, Ayala Mall, sa Katipunan. Pwede rin po nyo akong puntahan sa Fairview Terraces, Ayala Mall, sa Fairview. So, nagbibigay din po ako ng libre consultation. Wala pong bayad. Sa lahat ng mga tao na gustong magtanong, pwede rin po kayo tumawag sa akin sa 0917-897-3779. So, guys, hanggang dito na lang po. Okay? So, hangad ko sana na itong darating na May, kapag nakabalik na po tayo sa dati natin ginagawa, eh sana po hindi po tayo magkasakit. At sana matapos na po talaga yung problema natin. Hindi na po sana maulit itong mga ganitong klaseng problema. Alam nyo guys, ang hirap, no? Kapag hindi tayo pwede lumabas ng bahay at halos nakakulong tayo, eh, hindi natin magawa yung gusto natin eh. Hindi tayo makapagtrabaho. So ngayon nakita natin kung gaano kahirap. So guys, para hindi na po maulit itong ganitong pangyayari, siguro ang pinaka-importante sa atin talaga ngayon is mag-ingat po tayo at magdasal po tayo. So guys, hanggang dito na lang po. Sa susunod na video, abangan lang ninyo, paki-subscribe lang po yung video ko nito. Para nang sa ganun, pagka meron pa ho tayong lalabas na mga video, eh, makita nyo yung lahat ng pwede ko pang ituro sa inyo kung ano yung mga dapat natin gawin sa buhay. Okay guys, hanggang dito na lang po. Bye!